Kamusta sa inyong lahat, aking mga mahal na manonood? Halina't samahan ako at panoorin ang aking pabulang kwento na Ang Karera sa Palayan. Tara, simulan natin ang kwento. Ang Karera sa Palayan. Sa isang masaganang baryo, may magkaibigan na laging magkasama. Si Kalabaw, ang malaki at matipuno na maaasahan sa pag-aararo sa palayan. At si Palaka, ang maliit ngunit masigla na maaasahan naman sa pagkontrol ng bilang ng mga insekto. Sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, lihim na nagtanim ng sama ng loob si Palaka. Lagi na lamang kasi si Kalabaw ang pinupuri ng mga tao. Ang sipag mo, Kalabaw! Ang lakas mo! Ito ang mga naririnig ni Palaka tuwing sila'y magkakasama. Sa kanyang puso, unti-unting umusbong ang selos. Isang araw, habang sila'y nagpapahinga sa gilid ng palayan, hindi na napigilan ni Palaka ang kanyang nararamdaman. Kalabaw, bakit ba lagi ikaw ang pinupuri? Akala mo man napakahusay mo, kung sa bilis lang, kaya kitang talunin. Wika ni Palaka ng may kayabangan. Nagulat si Kalabaw, ngunit umiti lamang ito. Palaka, hindi naman tayo kailangan magbaliksahan. Pero kung gusto mo, sige, magkakarera tayo dito sa palayan. Sabi ni Kalabaw ng kalmadong tono. Agad na pumayag si Palaka. Siguraduhin mo lang na makakasabay ka sa akin, Kalabaw. Sabi niya sabay tawa. Napagkasunduan nilang magkarera kinabukasan mula sa dulo ng palayan hanggang sa malaking puno ng mangga. Sa wakas at dumating na rin ang araw ng karera. Nagtipon-tipon ang mga hayop sa baryo para panoorin ang karera. Ang palayan ay basa at madulas dahil sa kamakailang pag-ulan. Ngunit hindi ito inalantalan ng dalawa. Di pa nagsisimula ang karera ay nagsigawan na ang ibang mga hayop na, "Galingan mo, Kalabaw! Kayang-kaya mo yan!" At dito mas lalong nainis si Palaka. Humilasahin namin sa puno ng mangga. Sa umpisa pa lang, mabilis na tumalon-talon si Palaka. Iniwan si Kalabaw na mabagal na naglalakad sa putikan. Habang tumatakbo, tuwang-tuwa si Palaka. Ano, Kalabaw? Ayaw mo bang humabol? Baka nangangalay ng mga paa mo. Mabagal ka talaga. Sigaw niya habang tumatawa. Ngunit nanatili si Kalabaw na kalmado. Sa kabila ng pangungutya ni Palaka, nagpatuloy siya sa maingat na paglalakad. Sinisigurong hindi siya madudulas sa putik. Palapit na palapit si Palaka sa malaking puno ng mangga. Nang mapansin niyang parang may kakaiba, ang kanyang maliliit na paa ay dumidikit sa putikan. Sa pagmamadali, hindi niya napansin na pumasok siya sa kanyang malalim na bahagi ng putik. Aba, bakit ganito? Sigaw ni Palaka, ngunit hindi siya makaalis. Sa kabilang banda, si Kalabaw ay patuloy na dahan-dahang lumakad. Nang makita niya si Palaka na naiipit sa putik, tumigil siya sandali. Palaka, kailangan mo ba ng tulong? Tanong ni Kalabaw. Hindi. Kaya ko to. Sagot ni Palaka, ngunit halata ang kaba sa kanyang boses. Bagamat nauna na siya, si Kalabaw ay lumalapit pa kay Palaka at tinulungan siyang makaalis mula sa putik. Mabilis ka nga, pero minsan ang bilis ay walang silbi kung hindi ka maingat. Sabi ni Kalabaw habang tinutulungan siya. Matapos iyon, nagpatuloy si Kalabaw sa karera at narating ang puno ng mangga. Wala nang sumalungat, siya ang nanalo. Nang matapos na ang labanan, tinanong ni Palaka si Kalabaw. Kalabaw, bakit mo pa ako tinulungan? Pwede ka na manalo agad. Tanong ni Palaka habang siya'y nagpapahinga. Kaibigan kita, Palaka. Hindi mahalaga sa akin ang manalo kung may maiiwan sa likod. Sagot ni Kalabaw. Ang totoo, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa bilis o lakas, kundi sa ating malasakit sa iba at tiwala sa sarili. Tumahimik si Palaka at napaisip. Pasensya ka na, Kalabaw. Naging makasarili ako.
Salamat sa pagturo sa akin ng leksyon. Mula noon, hindi na muling nagtanim ng sama ng loob si Palaka kay Kalabaw. Naging mas mabuting magkaibigan sila, nagtutulungan sa kahit anong pagsubok. Moral ng kwento: ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa bilis o lakas, kundi sa katalinuhan at tamang desisyon. Sa bawat hamon, mahalaga ang pagiging maingat, mapanuri at pagkilala sa ating sariling kakayahan.